Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Mapagpalang araw po, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ara. 25 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2014 sa aming probinsya sa Capiz. Sa mura kong edad, hindi ko lubos akalaing totoo pala ang mga nilalang na tinatawag nilang aswang. Mababalasik ang anyo ng mga ito. Pumapatay, nananakit at lumalamon pa ng tao. Partikular na ang mga bata at buntis. Noong nabubuhay pa si Lola ay busog ako sa kwentong kababalaghan niya. Ang sabi pa noon ni Lola ay maraming iba't ibang kategorya ng mga aswang. Sila yung mga chef-shifter o manggagaya ng anyo, mga vampira, mga mangkukulam at iyong mga versera suckers o maninipsip ng sariwang dugo. Bata pa lang ako ay kinabisado ko na ang tungkol sa mga bagay na iyon. Kaya naman naisip ko na hindi pala magagandang nilalang ang mga aswang. Ilan sa kanila ay kayang pumatay ng walang awa. Kinakatakutan namin ang mga nasabing nilalang at naisip ko, hindi naman siguro sila basta na lang sumusugod sa liwanag at nagkakalat ng lagim. Baka naman sa gabi lang talaga sila lumalabas, kaya kampante akong hindi nila kami masasaktan. Nang mamatay si Lola, labis kaming nalungkot. Iniwan lang kasi kami noong mga panahong iyon kay Lola kaya napilitan si tatay na umuwi at isama na kami saan man siya magpunta. Noong una ay tuwang-tuwa ako. Kahit kasi sa ibang bansa ay nakakarating ako. Nang mai-assign na naman si tatay sa may Iloilo, ay dinala niya naman kami sa Capiz para doon tumira. Aniya, mukhang magtatagal kami sa lugar na iyon dahil marami silang project na kailangang gawin sa lungsod. Ayos lang naman sa akin ang ganitong setup dahil at least hindi na kami gaanong malayo sa kanya. Bali bagong lipat lang po kami doon. Nagmula po kami sa Bacolod. Pero dahil sa trabaho ni tatay ay napilitan kaming magpalipat-lipat ng tahanan para lang makasama sa kanya. Wala kaming permanenteng eskwelahan. Ang nagagawa lang ni tatay para may matutunan naman kami kahit papano ay sa pamamagitan ng pag-hire ng tutor para may makapagturo sa amin kung paano magsulat, magbasa at magbilang. Maganda naman ang bahay na nilipatan namin. May sariling garden, may pool, at malaki ang aming kwarto. Wala na kaming nanay dahil namatay ito nang maipanganak si Julius na bunso kong kapatid. Pagkatapos noon hindi na nga nag-asawa pang muli si tatay. Madalas ko siyang biruin na maghanap na ng jowa, pero tinatawanan lang ako ni tatay. Sabay sabing kami lang daw ay sapat na sa kanya. Hindi na raw niya kailangan na mag-asawa dahil nag-iisa lang si nanay sa puso niya. Tiyanak all. Ngayon lang ako nakatira sa isang subdivision. Kaya magpahanggang ngayon ay hindi ko pa din maiwasang mamangha dahil sa ganda ng tanawing bumubungad sa akin tuwing umaga. May sarili kaming yaya at iilang katulong na nagsisilbi sa lahat ng aming mga pangangailangan. Hindi naman kami pinapayagan ni tatay na lumabas ng bahay dahil masyado raw delikado sa labas. Nagkaroon lang ako ng kuryosidad tungkol sa kung ano ba ang pakiramdam nang maging malaya nang makilala ko ang aming yaya na si Aling Lorena. Taga-Capiz lang din si yaya at stay-in sa aming bahay. Mabait naman siya at palangiti. Pero hindi ko maintindihan si Julius kung bakit parang ayaw niya kay yaya. Parang palagi siyang takot at ni hindi binibigyan ng pagkakataon si yaya na pagsilbihan siya. Minsan ay nagulat ako nang makitang nagtatago siya sa ilalim ng kama
habang nanginginig sa takot. Kaya naman nang gagalaiting tinawag ko siya lalo na't masyadong maalikabok doon. Sa halip na matakot sa akin ay naiyak pa siya. Sabay sabing ayaw na daw niyang lumabas. Natatakot siya kay Yaya. Kaya naman madalas ko siyang mapagalitan. Napakabait ni Yaya para katakutan ni Julius. Hindi ko naman siya mapilit na magustuhan ng matanda dahil mahirap talagang pakisamahan si Julius. Yung kusinera namin ay ilang buwan ang ginawang panunuyo bago naging malapit ang loob sa kanya ni Julius. Palagi kasing wala si tatay at inuuwian lang kami. Isang beses sa isang linggo. Alam kong marami kaming pagkain at hindi nagugutom. Nakukuha namin ang mga gusto mula sa damit, pagkain at gadgets. Pero iba talaga yung may tatay na umaasikaso sa amin. Parang ako na ang naging nanay ni Julius at nasasanay na kami sa ganitong plastada. Masaya naman kami. Maliban nga lang sa amin minsan ang takot na nakikita ko sa mga mata ni Bunso tuwing inaasikaso ni Yaya Lorena ang damit niya. Ni hindi siya nagpapaligo kaya ang nangyayari ay ako ang naglilinis sa kanyang katawan para kahit papaano ay maging malinis naman siya mula sa maghapong paglalaro. Dahil dito, mas naging malapit kami sa isa't isa. Halos araw-araw ay ako ang kanyang kasama. Kaya naman nang minsang makita ko nga siya sa ilalim ng kama, ay gayon na lang ang pag-aalala ko sa kanya. Palagi na niyang ginagawa ang bagay na yon at nanginginig pa siya sa takot. Ang ginagawa ko, inaalo ko si Julius at nilalambing sabay tanong kung bakit palagi siyang nagtatago sa ilalim ng kama. Dati ay tititig lang siya sa akin, sabay yayakap. Pero minsan nagulat ako nang sabihin niyang natatakot siya kay Yaya. Hindi niya raw kayang manatili sa isang lugar kasama si Yaya dahil baka maaga raw siyang mamatay sa labis na takot. Hindi ko tuloy alam kung ano ba ang gagawin ko. Wala naman akong ibang alam na ginagawa ni Yaya Lorena na dapat niyang ikatakot. Nang minsang pakiusapan ko siyang pasamahan kay Yaya sa kanyang kwarto, ay gayon na lang ang pagwawala ni Julius. Hindi ko maipaliwanag ang takot na palaging may rehistro sa kanyang mukha. Kaya ang ginagawa ko ay kinakausap siya ng masinsinan. Ipinapaliwanag ko sa kanyang hindi naman masamang tao si Yaya Lorena, lalo na at araw-araw niya kaming inaalagaan. Pinagtalunan namin iyon ni Julius, lalo na at lumalaki na siya. Hindi na siya kontento sa mga pag-alo na ginagawa ko. Kaya naman wala akong kamalay-malay na matindi na pala ang takot na nililikha sa puso niya. Isang araw, sa kalagitnaan ng pagkukulong ulit ni Julius sa kanyang kwarto, ay kinausap ko siya. Masinsinang tinanong ko siya kung ano ba ang problema niya kay Yaya Lorena. Tinitigan ako ni Julius na para bang may sira ako sa ulo. Sabay sabi niya na hindi ko raw ba talaga nakikita kung ano ang mga bagay na ginagawa ni Yaya tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Aswang daw si Yaya Lorena at nakita na ni Julius kung paano magbagong anyo si Yaya sa balkonahe palabas ng sala. Sa pagkakataong iyon, ay ako naman ang tumitig kay Julius na para bang dalawa ang ulo niya. Sinabi ko pa sa kanya na huwag siyang basta-basta magsasalita nang walang ebidensya. Isa pa ay masyadong mabait si Yaya para pagdudahan niya ng ganoon. Si Yaya Lorena ang naging pansamantalang magulang namin kapag wala si tatay. Siya ang nag-aalaga sa amin at naghahanda sa lahat ng kailangan namin. Isa pa ay nararamdaman ko namang mahal niya kami. Naiinis tuloy ako sa sarili ko dahil hindi ko mapigilang mag-isip ng kung ano-ano habang nakikita ko si Yaya Lorena. Madalas ko siyang matyaga na para bang nahahawa na ako sa mga pinagsasabi ni Julius. Tuwing umaga,
Minamatyagan ko ang mga pagkain na inihanda ni Yaya sa amin. Iyon lang naman ang mga normal na pagkain kinakain namin. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit para yatang nandidiri ako sa mga iyon ngayon. Ang tapang baka ay kakaiba ang grano at amoy. Parang mas malansa at hindi ko gusto ang lasa. Kapag gusto ko naman ang atay, kakaiba din ang pagkaramdam ko sa tuwing sumusubo at sumasama ang pagkaramdam ko. Maliban na lang kapag nasa bahay si tatay, pagkaramdam ko, normal na pagkain ang inihahain niya sa amin. Pero kapag kami ni Julius lang ang inaasikaso niya, ay tsaka ko lang napapansin ang kaibahan na matagal nang kwento sa akin ng kapatid ko. Ang sabi naman ni Manang kusinera, hindi raw niya maintindihan kung bakit si Yaya ang nagluluto ng aming pagkain. Gayong trabaho niya naman para gawin iyon. Hindi niya din maintindihan kung bakit hindi siya makaangal. Ang ginagawa ko na lang, palihim akong nagtatago ng ilang piraso ng laman mula sa kanyang nilulutong pagkain sa amin. Nagre-reklamo kasi ang ngipin ko na para bang magsusulputan lahat palabas sa gilagid ko, kaya naman nagdududa na din ako. Mabuti na lang at kahit hindi ako lumalabas ng bahay ay hindi ako ignorante sa lahat ng bagay. Alam ko kung sino ang tamang taong tinatawagan ko para magpatulong sa mga bagay na labis akong naguguluhan. Ipinasuri ko ang mga laman sa kakilalang doktor ni Ma'am Cherry, ang aming tutor. Aniya, isang araw lang naman daw ang gugugulin at makukuha na kaagad ang resulta niyan. Kaya naman nilibang ko na lang muna ang aking sarili sa pagbabasa. Habang abala ako sa aking ginagawa ay napansin ko si Yaya Lorena na animo, abala sa kusina. Mukhang may niluluto siya kaya nagtaka ako. Sa pagkakaalam ko kasi ay wala pa si Manang kusinera na nagpunta sa palengke para mamili. Ano ba ang niluluto niya? Naglakad ako papunta sa kusina nang makita siyang saglit na lumabas ng bahay. Nahindik ako sa nagkalat na dugo sa lababo, sa sahig at sa mesa. May mga durog ding laman na hindi ko na masiguro kung ano nga ba dahil sa hirap na itong makilala. Itinulos ako sa aking kinatatayuan habang pinagmamasdan ang nakakalat sa kusina. Sa ganoong tagpo ako naabutan ni Yaya Lorena, kaya naman nagkagulatan kaming dalawa at nanlisik bigla ang kanyang mga mata. Mariin niya kung tinanong kung ano raw ba ang ginagawa ko sa kusina. Uutal-utal kong tinanong sa kanya kung ano ba ang ibig sabihin ng mga bagay na nakikita ko ngayon. Pakiramdam ko ay parang hindi normal na karne ang niluluto niya. Pero imbis na sumagot, ay nahindik ako nang umisi siya nang nakaririmarim. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong gawin para makalayo sa kanya, hanggang sa maisip kong tumakbo at umakyat papunta sa kwarto namin ni Julius. Dali-dali kong isinara ang pinto at inilak sabay tago sa ilalim ng kama. Muntikan pa akong mapasigaw nang makitang nagtatago din pala doon si Julius. At namamaga na ang mga mata sa kakaiyak. Sigurado ako, aswang nga si Yaya Lorena. Isa sa mga palatandaan yon ay ang kanyang nakakahindik ng ngisi. Animo goma ang kanyang bibig sa lawak ng kanyang pagkakangiti na alam kong kahit sa panaginip ay hindi ko maiiwaglit. Hanggang sa dumating si Manang kusinera at si tatay, ay hindi na talaga kami lumapit ni Julius kay Yaya Lorena. Idagdag pang dumating pa si Ma'am Cherry at sinabi sa amin ang resulta ng karneng pinapakain niya sa amin. Napasinghap kaming lahat ng makumpirmang laman loob nga ng tao ang nasabing piraso sa ninakaw ko mula sa iniahay niyang pagkain sa akin. Nang malaman namin iyon ay sabay kaming nagsukalahat at halos hindi makahinga sa labis na panghihina. Nagpatawag ng pulis si tatay
at ipinahuli si Yaya Lorena. Walang kasing sama ang kanyang ginawang uri ng pag-aalaga sa amin. Maski ako ay hindi maiwasang mandiri sa kanya dahil nasikmuran niya kaming pakainin ng tao. Nang maipasok nga sa police mobile si Yaya Lorena, humagolgol ng iyak si tatay. Halos maraming ulit siyang humingi ng tawad dahil sa ginawa niyang pag-abandona sa amin. Nasobrahan daw siya sa pagtatrabaho na umaabot sa puntong wala siyang kamalay-malay na siya pa pala mismo ang nagtutulak sa mga masasamang loob para pumasok sa aming bahay. Sinisin niya ang kanyang sarili dahil muntikan na raw niya kaming pinahamak. Gayon, natiyak niyang hindi lang imahinasyon ni Julius ang nangyayari kung bakit madalas takot ang aking kapatid. Minsan, nasasaksihan niya pala ang lagim na hatid ni Yaya Lorena sa amin. Sinimulan kong mag-imbestiga tungkol kay Yaya. Napag-alaman kong taga-Capiz pala talaga siya. Marami ang nakakakilala kay Yaya Lorena sa isang baryo na ihihingi ko na lang ng paumanhin kung hindi ko papangalanan. Masyado kasing komplikado, lalo na ikinagulat ko ng husto nang malaman kong si Yaya pala ay pinuno ng isang samahan sa parting bukirin ng Capiz. Dito na sumingit ang mga kwento ni Manang tungkol sa mga aswang na nakatira sa mga bukirin. Sila ay matagal nang nagtatago dahil muntikan ng malipol ng taong bayan. Itinaboy sila at pinatay dahil iniisip ng mga tao na sila ay mga salot. Nung araw daw kasi ay kumalat ang matinding sakuna sa buong Capiz. Namatay ang kanilang mga alagang hayop. Nakunan ang mga buntis na kalabaw, baka, kabayo, pati kambing. Lahat ay natatagpo ang nakahandusay sa kung saan sila iniwan ng kanilang mga amo sa gabi. At wakwak na ang mga tiyan habang wala ng mga lamang loob. Buong akala nila ay may mas mabangis na hayop pa ang naninirahan. Kaya naman naalarma ang lahat sa pag-aabang na baka dumating ulit ang halimaw. Nasira ang kabuhayan ng mga tao, naghirap at may namatay sa gutom. Ang kasuklam-suklam pa, pati mga bangkay na pinaglalamayan nila ay ninanakaw din at nilalantakan. Dahil dito, naglakas loob ang mga kalalakihan para magsiyasat at magmatsyag sa gabi. Napag-alaman nilang mga taong kakaiba kung kumilos ang naglalagalag sa dilim. Makikintab ang kanilang mga katawan, amoy langis na amoy masangsang na dugo, at may mga pangil. Mapupula ang mga mata at mahahaba ang mga dila. Sa madaling salita, sila ay ang mga aswang. Kitang-kita ng taong bayan kung paano sinugod ng mga aswang ang isang baka na nakalawig sa kapatagan. Naging karaw-maldumal ang kamatayan nito. Kaya naman noon din ay sumugod ang mga tao sa salot sa kanilang lugar. Malalakas daw ang mga aswang. May lakas silang kayang taglayin ng 5 katao. Kaya nilang magbago ng anyo at manggaya ng walang kahirap-hirap. Alam ko masyadong imposible ang mga ganong pangyayari. Pero hindi ko maiwasang matakot, lalo na nang matuklasan ko kung paano sila mambiktima. Nanlilin lang sila ng walang babala. Kaya nilang pagmukhaing nakakaawa ang mga anyo nila. Tapos balak pala nilang mambiktima. Lalo na't pagpatay ang isa sa mga larangan kung saan sila magaling. Sa kaso naman ni Yaya Lorena, pinapakain niya kami ng mga lamang loob dahil umaasa siyang mahahawaan kami ng pagkaaswang. Paunti ng paunti na lamang ang kanilang lahi at natatakot siyang darating ang panahon na mawawala na nga ang mga lahi nila sa mundo. Hindi niya alam kung paano mapaparami ang kanyang kalahi nang walang palahiin, lalo na't puro na lang daw babae ang naiwan sa mga miyembro nila. Una niyang pinagtangka ang hawaan si Julius, ngunit hindi siya nagtagumpay. Sa halip, siya ang nasaktan dahil may medalyong suot si Julius na alam kong bigay pa ni Lola sa amin noong nabubuhay pa ito.
May pumoprotekta sa amin laban sa kanya. Kaya ang tanging nagagawa na lang namin ay matakot at tumakbo. Kinagabihan, kabadong isinara ko ang mga bintana ng aming kwarto. Kailangan kasi naming mag-ingat. Isang balita ang nakarating sa amin tungkol sa pagkakatakas ni Yaya Lorena sa kulungan. Basta na lang daw itong nakatakas ng walang sapat na paraan kung paano. Dahil doon, pinuno ko ng mga pungontra ang lahat ng parte ng aming bahay. May mga bawang, langis, buntot ng pagi at pati na banal na tubig. Umaasa ako matatakot si Yaya Lorena sa mga iyon dahil wala kaming balak ni Julius na magpasakop sa kanya. Hindi kami papayag na angkinin niya kami bilang mga bagong tagasunod niya. Lalo na't simulat sa Paul ay kinamumuhian ko na ang maging aswang. Kaya naman kabadong isinara ko ang lahat ng pintong maaari niyang daanan. Alam kong babalikan niya kami. Sana lang, huwag na niya kaming sasaktan. Batid ko naman na kasing siya ang dahilan ng takot sa tuwing nagtatago si Bunso. At ilang lumipas pang ilang taon, sa awa ng Diyos ay wala naman ng Yaya Lorena ang nagpakita sa amin. Ngayon po ay bumalik na kami sa Bacolod. At hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Casper. Maraming salamat po ulit sa lahat ng nakikinig. More power po sa channel ninyo at God bless. Muli po, ako po si Ara ng Bacolod. Alright.